Katangin mo. Ganan mo, ipasok mo dali. Pagluway lang. Alalayan mo. Alalayan mo na lang. Ayan mga kalingap mo. Titingnan natin yung magiging epekto mamaya. Shout out po sa mga kalingap natin dyan sa panig ng lugar kayo. Subscribe niyo po si Kalampitos TV. Salamat. Hello po, good morning. Ito po si Kalampitos. Subscribe po ninyo si Kalampitos. Yan. Si Ma'am Edna. Sige po. Subscribe ninyo. Salamat. Subscribe nyo po, Kalampitos TV. Ito, kapag-subscribe po kanyang YouTube channel. Salamat. Tulad ng pagsinay ng pinangarap. Ito mga kalingap si bunso ko, si Liit. Gabi-gabi po yan gabi-gabi po yan na sumasakit yung ngipin. Hindi man pwede pabunot kasi sa bagang. Ayan. Ang gagawin po, ito po yung ang tawag dito yung sinaunang panggagamot para sa sakit ng ngipin. Ang gagawin ko kasi sabi daw nung nanggagamot, may lalabas daw po parang uod dyan yung nanggagaling sa ngipin. Yan. Ayun pa. Papusukan yung tainga, tapos yung uod pupunta po dyan mismo. Yes, sa tubig na yun. Kaya abangan nyo po mamaya. Magsisiga muna siya ng uling. Ayan. Si ate bata pa yata sa ate. Pero ang taon ka natin? Ayun, nagagamot ka na, no? Parang albularyo. anong edad mo yung yun, ano? 19 po. 19 pa lang. Ay, isang taon ka pa lang almost, ano? Ayun, abangan po natin mga kalingap. Ayun po yung mga materialis na gagamitin para sa panggagamot. May gunting, ayan, gunting. May 4 na bato at ito may itim na bato. Ito yung sinaunang plato mga kalingap po. Kaya ano siya, ang tawag dito yung tinatawag na May bantay naman. sinaunang panggagamot. Ano pa tawag doon? Tawag sa sinaunang panggagamot. Ano ba yung tawag sa sinaunang panggagamot? Albularyo ba gano'n? Hindi, may tawag pa dyan eh. Yan, basta mga sinaunang panggamot. Ito. Ayun si Liit. Kaway kalit. Kaway ka. Dali, kaway ka. Ayan si Liit. Magbablog na po yan. Lapit na rin siya maging vlogger. Yung aking bunso. Wow! Liit! Mas nasakit pangipin mo ganyan. Dahil na? Pero may paragulong talaga ito. Ayun. Sok na po yung apoy or kalayo dito sa Bicol. Ako ang pinapaduman. Nagastos ko na naman sa kwarta. Nagunyan. Sukulong Mga ta. kalingap. Kung ano ito tagamaan. May pabo sa likod. Dapat kikibot Nagpapausok po siya para hindi lamukin mga kalingap. Yeah. Sukulong ta baga. Si ano, hindi mo na pagpakulan. 2 meters. Kalampunay. Sa ano. Hindi, mapili. Mga buto ng kalampunay siya. Matindi pala to. Yung baga yung sili, ba no? Sili lang. Ay, dahil po. Kung saan, Dahil hindi po pa yung niya itong pinagamitan na ni space na Sili. to. Kasi hindi po baga tayo mahara. Ay, masakit. Ay, sigurado po, pag nag-asa ito ho, Ito po yung kalampunay, katunog ng channel ko, Kalampitos. Kalampunay. Ayan. Kapatid po yan ni Kalampitos. Yan, Kalampunay. Kalampunay. Sinasabi. Nakakasama po to pag sobra yung mali ang paggamit. Kaya naman ang iba ay katulad ng ginagawa ni ate kanina ay ginagamit siya sa panggagamot sa mga masasakit ang ngipin. Kung tingnan nyo po ang kalampunay ay parang talong, dahon ng talong. Ayan, pero ang bunga niya is parang
Parang bunga rin ng talong pero may mga tinik yun, mga kalingap. Tingnan nyo. Ayan po yung ito pong kalampunay parang ano na to, yung tinatawag na endangered na ano na rin to, halaman. Ayan, itong ano, tanim. Ginagamit po to sa panggagamot. Ayan, yung bunga niya, yung bulaklak niya parang talong talaga. Ayan, mga kalingap. Ayan, hanggang doon sa dulo. Punong-puno ng tanim ng kalampunay. Ayan, mga kalingap. Gano tayo ng kaalaman para sa ating para sa mga masasakit ang ngipin na hindi kayang ipabunot. Yan po ang sinaunang panggagamot ng ating manggagamot mamaya para do sa anak kong bunso na si Liit. Ayan, si Liit po yung gagamutin kasi gabi-gabi po siyang sumasakit ang ngipin, kaya naman dinala namin siya dito sa hindi naman siya albularyo, parang ano lang siya, marunong lang magamot sa sinaunang panggagamot. Okay, mga kalingap, yung malinis na malinis po yan. Mamaya titingnan natin kung ano yung ano pang itsura niyan mamaya pag patapos ng gamutin. Ayan. Bato to, no? Bato. Hindi orden. Ha? Paso yan. Basta ito kalampunay. Ang kalampunay maharang yan, ano? Di ba? Yan talagang pang ano. May langis siya, may langis. Ayan, langis ng nyug or ano. Yung nabibili sa tindahan. Ayan po, medyo makalayo o malingas na yung uling. Tsaka nilagay na po yung mga 4 na bato. Ayan, mga kalingap. Ayan. Mapunas yung si Bunso. Tukaw na siya. Wag banggi Lit, nakakulog yung ano mo? Nagkukulog yung ipon mo? Nagkukulog? Hali mo na yung mas mo para makita yung kagupuan mo. Ayan. Ang ilusyon niya, yan. Ayan po, mga kalingap. Yung preparation. Meron po siyang parang lada. Ayan. Sa tangin. Ganun mo, pasok ang dali. Pagluway lang. Alalayan mo. Alalayan mo na lang. Ayan, mga kalingap. Titingnan natin yung magiging epekto mamaya. Anong tawag sa panggagamot na yan? Himukbok. Ayan. Sabi natin. Himukbok. Kailangan ihimok yung sarili mo para gamutin. Himukbok. Hindi, pwede man siya. Pwede man yata siya. Naman ako ano nito. Ay, dahil nagnayo naman po. Dapat walang kulog ng gilid. Okay na. Hindi, sa roon na pa. Ayan. Yun, ayan. Mayo pa mo. May pang naluwas na. Wala pang lumaluwas, mga kalingap, na yung sinasabi nating uod. Ayan, malinis na malinis. Yan. Kadapol bagang pato. Malingas na malingas yung apoy. Oh. Yan, second round na po, mga kalingap. Yan, nausok po yung dulo niya. Nausok yung dulo niya. Laban pala yun. Okay lang po yan. Mas tayo masyado. Basta hindi nalawas ang usok. Napasok yung usok sa ano. Yun, mausok pala yun. Sabi daw nakakahilo yung usok niya, ano. Ay, yung dahon lang. Ano yan, te? Yung dahon. Sabi na kalagpon. Yung dahon, ano, dahon lang. Inagaga lang po. Delikado daw gamitin. Oo, nakakakuha ako talaga. Matindi talaga yun. Pag sa ilong, ito, buto lang naman to. Nilalaga yan. Dahil po, tigbabalad sila. Yan yan. Oo, tapos baka ano po yung bababad nila sila. Tingnan natin kung may... Wala pa. Talaga dapat may lalabas. Oo, ma-reason po pag Makulog pa yung ipon mo ulit. Pag banggi nakulog yun. Kaliwat kanan dapat.
meron ano, nakita mo. Ang haba na. Huwag man po talaga gagawin. Nawala talaga yung sakit ng ano, ngipin niya. Nalagay mo po. Sa kanya naman po yun. Yan sa pajulit. Ito po yung unang makalumang panggagamot sa sakit sa ngipin. Pero effective naman po. Dapat walang lalabas na usok ano. Himukbok. Pangalan sa sakit sa bibig. Meron na naman. Ayun. Dalawa na po yung makuha. Anong ganda na yan? Anong ganda na yan? Doon sa nasa loob ng tenga. Buhay ba yan? Pero pag nagutom yan, mangagat yan. Ano? Diamond po. Daw po talaga anong niya. Diamond po siya ng ano po, manok. Tapos minsan, kalapati, kino. Ay, mga buhay yan. Opo. Ayun, mayroon. Nakalutang. Kailan ka na nandun dyan, Mano? Opo. Nabuhay? Mga ano naman po ito, may mga hilat. Ano, nawala ng kulog? Wala na? Ayun. Bawal. Yung usok niya, saan napupunta? Nagpalaog po siya sa ano. Nawawala naman yan pag ano. Pabakal nindi na sa, yung mga yan. O yan, hindi mo bakating. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda. Kalingap, Kalingap, dance, dance. Kalingap, Kalingap,